Good morning and good day to all of you guys. Meron tayo ulit dumating na delivery from Amazon. And ito yung mga na binibili ko online. Isa sa mga bagay na mura pero ano mo naman na medyo tatagal naman sa gawain mo kahit sa pang-araw-araw. And this only worth more than $40. And by the way guys, magandang pag mahilig kang pa-deliver online like Amazon, mas maganda member ka ng Prime, meron kang Prime Video, yung parang Netflix na makaparoon ka ng movie, live stream movie with $18 a month. So pag nag-online shopping ka sa Prime, libre ng delivery. Yan. This guys came from Scarborough, Ontario. Okay, tingnan natin siya. Ang gamit ito ay sa brake. This is brake tools. Ang tatak niya ay Orion Motor Tech. Sa mga nakakaintindi, may mga gamit na to, alam nyo na kung saan gamit to. Okay, this is it guys. May kasama siyang gloves. Okay. Tignan natin yung gloves niya. Tapos ko siya. Okay, gano'n na siya. Pero maganda yung gloves niya, no? May tatak pa siya na okay. Try natin suotin. Okay. Ano siyang rubber siya? Rubber. Suotin na natin. This is pag araw-araw lang, hindi ka na nag-grab. Pero this one's good. Nice gloves. Okay. Yung gloves niya. Ito. Tingnan natin itong niya, yung brochure niya. Simple na gamitin ito. Usually, ginagamit ito sa mga rear brakes. See. May kanya-kanya silang size. Simple yung paggamit nito here. Ayan. May ganito kami sa shop na ginagamit. Yung isa naman di hangin. May kami manual. Okay. Dahil siya dito. Tapos sunod dito. Yan. Tapos na. Tapos pag na-caliper dito, ipit mo na yung kung anong size ng piston. Pag ikot to, tataas siya na ngayon. Sa mga nakagamit to, alam nyo na ang ibig sabihin. Yan. Meron siyang left and right. Yan. Okay, different sizes for different cars. Ayan. Guys, maganda. Handy siya. Parang made in China rin to, pero tumatagal to. Mas magandang gamitin guys, pag medyo gagamitin ito, medyo buga mo ng WD-40 dito para maganda lapat ng thread niya. Okay. Ganda. Simple, mura, at reliable siya. Paano na tatagal to sa Kaya guys, sa mga nagsisimula pang tech, bibili kayo ng tools na maging wise kayo. May mga murang tools na tumatagal, at meron man tools na dapat talagang branded ang binibili mo, like mga wrenches, yan, socket. See, ito yung sa caliper.
nandito, yan ang, ito yung pumipihit mismo sa caliper. Ganda guys, so magnetic siya. Yung iba hindi, nalalaglag eh. Ito ang ganda, may magnet siya. Iba-iba ang size. Ayan, takluhan. May nagamit ko hindi magnetic eh, pero ito maganda, magnetic siya. Hindi mo kailangan laging hawakan pag gagamitin mo. Kasi ito yung caliper. Pag nakabit mo na ito, ipit mo lang ito doon. Ito natin na. Okay. Ito yung caliper. Ito yung caliper, no? Imagine ito caliper, nandito yung pads. Ipit mo siyang ganun. Pak! Yan. Habang inaano mo siya, yan, pinipress niya pababa. Kasi yung caliper, mayroong ano yun eh, may thread sa loob yun eh. Hindi siya lulubog kaysa ano mo siya na sisikwatin lang. Mapapansin mo pag hindi siya pwedeng sikwatin, pag mga gatlaying ano, yung piston niya. Pero pag wala naman, pwede mo lang i-pry ng ano, ng simple screwdriver or pry bar. Malulubog mo na yung piston. Usually these tools are used only for rear brakes. Yan. Yan. Pero yung sa mga high-end na sasakyan, like Audi, Mercedes-Benz, electronic siya. Kailangan mo na scan tools para ma-depress mo yung ano niya, yung piston niya. Pero sa mga manual, usually Toyota, yan, Dodge, yan. Ito madalas ginagamit sa mga maliliit na sasakyan. SUV, yan, sakop siya. Hey guys, galing, di ba? So, like I said, buying tools, kailangan pinag-isipan mo, wise ka. Ito naman, ginagamit na namin to sa lumang shop na pagkatrabahan ko, and same ang brand nila, and I found that na worth naman siyang bilhin. So hindi ko dinadala ito sa shop kasi ang ano ko, like this magsa-summer na, tumatanggap ako ng mga quick job like brakes. So singilin muli sila ng ano, ng $150 or 100 pagkilala. Hindi ka natalo kahit apat na premium. Sa akin okay na yung ganung presyo. Makatulong tayo sa kapwa natin. At the same time, yung tinatawag na under the table, wala kang tax na babayaran. So nakatulong ka na, kumita ka pa, di ba? Pero tinatanggap ko lang yung mga kakilala ko. Ayoko rin masyado nag-work pag weekend kasi pahinga na lang yun eh. So ito parang ano ko lang to, gamit ko na lang personal. Yan. Okay, ito guys, salamat sa panonood, and I hope mag-subscribe kayo sa konting tulong na rin sa channel ko para dumami pa ang mga kayabe natin. Stay safe and God bless. Thank you.